Ating police report, Idol, dalawang katao po timbog sa aktong pot session sa isang bar sa Santa Maria, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM Report. Nirespondihan ng otoridad ang reklamo ng isang bar owner matapos masaksihan ang umano'y pot session ng dalawang katao sa isang KTV bar sa Barangay Saman, Santa Maria, Pangasinan. Nakilalang mga sospek na isang 30 anyos na babae, tubong binggit at entertainer sa nasabing bar, at kasama nitong lalaki na residente ng Balongaw, Pangasinan. Nakumpiska sa crime scene ng 0.5 grams ng hininalang shabu, nagkakalaga ng 3,400 pesos at dalawang glass tube pipe na may hininalang shabu residue at isang plastic sachet. Sa panayam ng IFM ni Zigupan kay Santa Maria Municipal Police Station, Officer in Charge, Police Major J. Bram Casiano, na aresto ang babae habang ang lalaki ay patuloy ng tinutugis ng otoridad. Tinutugis na po natin ito. Hihintayin po natin na magabaan siya ng warrant of arrest dahil na-invest na po natin. Mas pinaigtindig ngayon ang kampanya kontra rito sa bisinidad ng Santa Maria at hinimok ang mga residente na isang gunyang anumang kinasasangkutan ng ipinagbabawal na droga. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.